Yes po. 16. Okay, ako po pala si Jocelyn Sambahon. Ako po yung hearing screener ni baby. Bali, may gagawin po tayong procedure kay baby, which is hearing test. Ma'am, bakit po kailangan may hearing test? Kailangan po ng hearing test para malaman natin kung nakakarinig si baby. Kasi po, pag hindi po nakakarinig si baby, hindi na de-develop yung pag-speech niya, yung sa pagsasalita niya. Kasi wala siyang naririnig. Pero kung mag-pass po siya at marinig natin na ay nakakarinig po siya, magde-develop siya ng speech. Ma'am, paano po ba yung gagawin? Masakit po ba yung para sa bata? Actually po, hindi naman po masakit. Sa labas lang po ng tenga, ilalagay lang po natin yung device. Gagamit po tayo ng OAT device. Lalagay lang po natin sa labas ng tenga niya, non-invasive naman po, para malaman natin kung pass or refer yung. Paano po pagka hindi nakapasa yung anak ko dun sa hearing test na yan? Pag hindi po nakapasa siya sa hearing test, uulitin po natin yon after 2 months. Pag hindi pa rin po talaga pumasa, pag 3 months na po siya, kailangan nyo na po siyang ipa-confirmatory test. Saan naman po yun po sa kasakali? Meron po tayong malapit sa atin sa FEU. Or pwede naman po sa ibang, magbibigay po ako ng list sa inyo para pwede nyo puntahan kung saan po kayo mas malapit. Okay, sige po. After 6 months po, if ever na hindi pa rin talaga siya nakakarinig, pwede po tayong gumamit ng mga device like hearing aids or mga mag-speech therapy to baby para po ma-develop yung pagsasalita niya pagdating ng panahon. Pero as soon as 6 months pa lang, kailangan may intervention na po tayo. Okay, sige po. Sige po. Salamat po. Salamat. Sige, gagawin na po natin yung hearing test to baby. Ito po ang ating machine, which is Pat Medical. Pat Medical po. Ilalagay na po natin yung kanyang pang screen. Okay. Ito po siya. Pag may patient po tayo, add lang po. Then, i-add natin kung baby girl. Baby girl. Then, okay. Tapos yung last name po. Bahon. Tapos, okay na po. Tapos, kung kailan siya pinanganak, kunyari yesterday. Tapos, okay po. Okay. Patients for sale. Then, mag-start na po tayo mag-screen. Left, right. Kukuha po tayo ng tamang size ng probe, which is pwede natin gamitin kay baby. Okay po. Before that, mag-wash hand po muna.
Ito po, alcohol natin siya. At linisan before natin siya ibalik. Stop na, stop na. Stop. Nag-take po tayo ng hearing test para kay baby. Bali, ang result po natin is pass. Pag-pass naman po tayo, si baby is okay naman po yung pandemic niya. Bali, yung right niya at left niya is pass. So, ang gagawin natin, mas better po kasi monitor pa rin natin si baby kahit nag-pass na siya. Bali, ito po yung mga milestone na kailangan na-achieve ni baby every month at i-observe niyo po. Bali, pagka 0 to 3 months, kailangan na startled siya. Pagka nakakarinig ng loud noise, kunyari, nagsasara ng pinto na ririnig niya, dapat parang nagugulat po siya. Tapos, pag nakakarinig ng mga malalakas na sound, kailangan nagre-react siya. Dapat pansinin niyo po na may reaction pa rin siya pagka nakakarinig. Pagka napapansin niyo kung hindi niyo mapansin itong mga signs and kailangan niyo makita sa kanya, pwede po kayong bumalik sa doktor, sa pedio doctors niyo para itanong, Dok, bakit po ganito? Ganyan. May tanong po ba kayo? Wala naman po. Salamat. Teka na lang. Thank you.